Ilang pampublikong paaralan sa Dagupan City ang magpapatupad ng shifting sa schedule ng klase dahil sa nararanasan ng manong kakulangan ng classroom dulot ng pagbaha ayon sa School Division Office. Aminado po si Schools Division Superintendent Dr. Rowena Banzon na marami pa rin sa mga paaralan ang may kakulangan sa silid-aralan dahilan ng shifting at pagkakaantala ng pagbubukas ng klase sa ilang paaralan. Aniya, isa sa dahilan ng kakulangan ng classroom ang pagsasaalang-alang na makapag-aral ang mga bata sa mga silid-aralan na walang pinoproblemang baha. Bukod pa rito, mayroon rin umanong kakulangan ng computer sets at iba pang learning materials. Patuloy naman ang koordinasyon sa tanggapan sa iba pang ahensya upang matiyak ang matiwasay na pagsisimula ng school year 2025 to 2026. IFM News. IFM News. IFM News.